po tayo uli kay Ate Jelly. Update natin yung kanyang mga bagong plans na tiyak na magugustuhan nyo. Andito po tayo uli sa Barangay Hukay, Silang, Cavite. Ate, tara, let's! Hello po. Punta po kayo dito sa aking garden. Marami kayo makikita mga budget meal. Mga murang halaman ng mga sari. Ayan naman tayo. Hindi nga totoo. Ang dami nilang bago, guys. Kaya punta po kayo dito uli sa Barangay Hukay, Silang, Cavite. Katabi niya po si Ate Nida's Garden, si GM Garden, si AA's Garden. At least sabihin na natin sa viewers para hindi na sila tanong ng tanong, di ba? Pagpunta nila dito, alam na nila, di ba? Mamili na lang sila. Oo. Tabi kami dito. Ang pinakamaganda, marami silang bago ngayon plans. Kaya maraming salamat ate at pinayagan mo akong i-vlog kita sa araw na ito. Thank you rin po. Salamat po.
500, ma'am. 550. Ate, magkano sa inyo yung ganito yung sisus? Bagong dating to eh. 500. Pero yung ganito yung 500, mahaba na guys. O yan o, didemo ni ate. Sisus, naku po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 500. Sulit na po. Hindi kayo lugi sa 500. Ito po yung mga bagong lure ni Ate Jelly. Ito pong silver aglonema nyo. 100. Ito pong itong maliit na to. Real to, di ba? 100. 100. Aglonema. Galaxy. Ate, yung ID nga ate, correct mo. Tapos, sabihin mo yung presyo. Ito yung magkano itong moonshine? Magkano sa inyo to? 70 pesos. Kahit ganyan itsura niya. At totoo lang, hindi yan mahirap alagaan. Bilhin nyo na, 70 pesos. Sasabit pa. Dito tayo sa kabila, sa maraming magaganda. Yung maraming rare ni ate. Dito muna tayo sa Syngonium ate. Magkano to? 50 pesos. 50 pesos, guys. Yan. Moonshine Syngonium, 50 pesos. Ate, ano tong mo? Mga rare mong bago. A variety ito ng Peluden. Ha? Florida. Florida. Florida Goose. Magkano po yung ganito nyo? 700. 700 guys. Ilang dahon na rin po yan. Diba? 700. Bet na bet ko yan. Kaso ang kwarta. Sabay ganun no? Ito po ate, anong ID na ito? Antorium. Black Dragon. Magkano naman po sa inyo to? 500. 500 guys, yung Antorium ni ate. Black Dragon. Ito pong mga photos nyo. 50 pesos. 50 pesos. Neon photos. Neon photos. Ayan. 50 pesos lang dito. Ate, pakita mo nga yung Sleeping Beauty. Sleeping Beauty yan. Kaso medyo hindi pa siya stable, no? Stable. Pero ang bintahan nyo rito, 150. Pero kukunin ko na yan. Madali lang yan. Ate, ano to? Camouflage? Camouflage. Na? Acacia. Keisha? Magkano po yung ganito nyo? 200. 200. Rare talaga siya, no? 200. Ito pong mga Amazonica nyo dito. 200. Nakapat na po. Ayan po, nakapat na. Stable na rin po. May mga anak na rin po yan kung makikita nyo. Ayan. Ito po dito sa at anong photos ba to ate? Pillow. Pillow heart lip. Heart lip. Magkano po pag na wifi na? Yan po ay 150 lang. 150 guys. Ayan po, 150. Ito pong Black Cardinal niyo Ate Jelly. Magkano to? 2.5 ang Black Cardinal. Ayan po. Ito naman pong mga budget meal na Sisus Vine. Magkano po? 100 pesos. O guys si Ate Jelly may budget meal. 100 pesos. Sisus. Dito naman po sa Black Prince ate. Magkano? 350. 350 ang Black Prince ni Ate Jelly. Ito po na marble. Magkano po sa inyo itong 300. mahaba na? 300 po. Ito pong Syngonium. 150 lang guys yung Syngonium ni ate. Ito ba ate yung Syngonium na may bind din siya? Ito, ay hindi siya yung nagbabind. Nagbabind siya. Ito yung Syngonium Pink Plus. Tama ba ate yung sinasabi ko? Ito mga nyo, ay mga Adansoni nyo. May 100 pesos. 100 lang to. Kahit medyo na damage, madali lang naman talaga tong tumubo. At least 100. Pero mukha namang stable na yung niya, oh. May ugat na siya. Ayan po, oh. Stable na po yan. 100 pesos. Ito
Ito yung nakatago mo ate. Ano to? Ayan. Antorium. Magkano yung ganyan mo? 150. 150 lang kay Ate Jelly, guys. Ito pong aloe vera. Parang kakaiba aloe vera nyo. Ano po yan? Variety ng Sansevieria. Kasi hindi ganyan ang aloe vera ko. Magkano po sa inyo yung ganyan? 100. 100. Dito naman po tayo. Sa butterfly. Magkano sa inyo yung ganito, ate? 150. 150 lang, guys. Ayan, oh. Ano to, ate? Magkano naman po? Sige. Magkano po sa inyo to? 50 pesos. 50 pesos. Sinong pinakamahalaga? 50 pesos. Parang malunggay. Hindi naman kaya, ano. So, ilalabas sa ulan. Ito po sa Syngonium nyo, magkano? 300 yung malaki. Ito. Kasi stable na rin naman po, guys, oh. Ang dami na rin pong mga ugat. Pwede nyo na pong i-propagate. Ito po yung mga maliliit nyo Syngonium, magkano? 150, guys. Yung iba nakapat na, no? Ayan. Ito po, ano tong ano? Tetra ba to? Tetrasperm. Magkano po yung ganito sa inyo? 200. 200, guys. Naka white pot na po. Dito tayo. Medyo rare to, ate, no? Statue. Subastatum with white pot. Magkano po dito sa inyo? 500. 500. Ang ganda. Ito yung magandang Adansoni, no? Laki na. Magkano po sa inyo pag ganito nakalaki? 300. Oh, 300, guys. Naka-trailing na po. Ayan. Yung ganito po. Firm. Crocodile fern. Crocodile 250. firm 250 kay Ate Jelly. Itong cute na camouflage nyo. 100. Walichi ba yan? Walichi. Walichi, 100, guys. At least dito talaga sa Barangay Hukay, si Ate Jelly, isa yan sa maraming budget meal. Meron pa akong nakikitang budget meal. Ayun yung marble yun, ate. Manjola. Ayun, guys, yung manjola. Magkano sa inyo yan? Manjola nyo? 150. Ayan, patatlong dahon na po siya. 150. Ito magkano po sa inyo to? Ayan, maranta. 250. Ang maranta ni Ate Jelly. Ito po, yung firm na ganito, yung ano bang klaseng firm to? Tawag dito ay bigas-bigasan. Ayun, bigas-bigasan. Magkano po yung ganyan nyo? 100. 100 po. Ito, ano itong Syngonium na to, ate? Albo, magkano po sa inyo yan? 500. Kasi ang laki na rin naman niya, oh. Kailangan niya na ng vine. Ito pong Peru, yung nag-iisang Peru dun. Pero Ayan, nakikita naman po yung Peru ni ate. Magkano po yan sa'yo, ate? 300. Ito yung mga tineki mo, ate. With white pot na. 350. 350, guys. Ayan, oh. Ayan, yung ubon ng kapal ng Syngonium mo. Moonshine, ate. Magkano? 250 lang. Ay, sus. Punta na po kayo rito. Maraming budget meal. Ito, meron pang Peru. 300 din po yan, guys. Stable na. Ito pong Calathea. Magkano sa inyo, ate? Ito ay 300. 300. Talagang mother plant na talaga, no? Parang mga anak-anak niya na yan, eh. Ang kapal ng 300. Dito tayo sa, nagtatago na yung ibang plants, eh. Ito yung mga ganito mo, ate, magkano? Yan, oh. 3 for 100. 3 for 100. Yung Black Dragon. Ayan, 3 for 100. Ayan po, 3 for 100. Dito naman tayo, guys, sa mga Gloriosum. Ate, ano bang klaseng Gloriosum to? Ay, yung regular na glorioso. Kasi meron daw po. May dark po. Pero ito, regular Gloriosum. Magkano po sa inyo yung ganito? 500 lang. 500 yan, malalaki. Ito pong maliliit nyo, magkano? 350.
Okay guys, meron din po silang pinaka-budget meal, 350. Ayan. Yan o, stable na rin po naman. Yan po yung mga plans ni ate. Ito pong Sebrina. Tigrina. Magkano? 100. 200. Yan yung mahilig sa mga alocasia rare. Tigrina, 200. Yung pinaka-budget meal dito sa kabila ate, magkano? Ito. 200 din po. Ayan, mamili na lang po kayo. Malaki naman po. Oo nga, malalaki na rin naman yung kanilang mga stem, oh. Bal niya talagang malalaki. Oo nga eh. Ay, mga pang 200. Ito yung mga camouflage ni ate, yung ganito. Magkano dito ate? 200. 100 na black velvet. Black velvet, tagwa 100. Another budget meal na naman. Pero alam mo, kahit siya ganito ka-cute, madali lang naman talaga patubuin yan eh. Lalo na kung ngayon tag-ulan. Diba? Ito po, magkano sa inyo? 600 po, yung ganitong camouflage. Ayan, ang dami ng suloy. Ayan po, mataas na siya. Ayan, 600. Dito naman tayo sa mga Orbi. Folio 150. Yung Orbi Fola ni Ate Jelly. Pero stable na rin naman yung kanilang mga ugat niyan. Mamili na lang po kayo. Siguro sa sobrang init ng panahon. Kaya ganun kakarin niya. Oo. Pero okay din naman tong alagaan. Lalaki na eh, di ba? Sobrang init lang talaga. Ito po yung mga albo. Magkano po yung mga baby albo nyo? 150 guys. May albo ka na. San ka pa? Ito, paano to ate? Itong mga gloriosum na ubod ang cute. 200 yung mga ganito. Mga budget meal. Maraming budget meal pala dito si Ate Jelly. 150. Pwede na. At hindi ba ito basta-basta nalulusaw? Ando po. Kahit maulan ng maulanan. Kailangan lang pagkaganyan pa. Dito sa lilim. Sa kailangan kung maulan, ilagay sa lilim. Nalagay sa lilim. Yes. Salamat kay ate. Pag masyadong matubig, Ayun. Another Matunaw tips para hindi matunaw. Pag tag-ulan, ilagay muna sa lilim. 150 alocasia albo. 150. Dahil mahilig tayo sa budget meal, mamili na tayo mamaya. Ayan. Dito po ate, magkano? pakta 350 din. Compacta 350. Dito po ano to? Ito ay yellow fusion. Magkano? 100. 100 yellow fusion. Pati ito ate. Anong kaibahan nung pareho lang ba yon? Parehas lang. Parehas lang. Sa taas lang yung kailangan tukuran niya, hindi na. Ito magkano po ang presyo? Pag mga ganito, 400. 400 naman. Mamili lang po kayo, may tag 400 katulad nito. Ayan, yung isa na mas mataas doon 500. Dito naman po tayo sa itong pag mga ganito kalalaki yung black velvet mo ate, magkano? 200. Aba, 200, ang laki na. Ano po itong aglo na to? Ayun na kasi siya Pinapagaling pa ata. Medyo merong sakit yung ganyang plants, no? Ganun ba? Anong variety sana nito? Katulad po siya nito. Magkano? Yung suksong. Magkano yung ganito nyo? Okay, 350 po sa kanila guys. Suksong. Budget meal na rin yan. Ate, itong mga bigonya mo, binibenta mo ba to? Hindi pa stable. Hanap ng hanap sa likod din, no? Ito po, magkano yung ganito nyo? 150. Guys, so 150. Wow. Itong maganda. Yung marami talaga kayong budget meal. 150. Ayan po yung mga 150. Ate, 150 yan? Ayos Ito po yung cobra.
600 guys, yung Cobra Firm ni Ate Jelly dito. Dito naman po sa Bigonya ni Ate. 200 yung mga ganito, mga nakapatch na, no? 200. Yung mga piro niya, mga budget meal to. Magkano po? 150 O, pang 150. Dito lang ako nakakita ng 150. At least may 150. Pero sa totoo lang, ang mga piro, hindi talaga yan mahirap alagaan. Kahit yung piro ko na pabagsak-bagsak, Buhay pa rin. buhay pa rin sa totoo lang. Oh, dito lang kayo makakita ng piro na tag 150. Kay Ate Jelly, yun ang maganda, yung mayroon tayong budget meal, di ba? Ikot-ikot. Baka mahilo, dahan-dahan tayo. Oops, ate, binibenta mo ba to? Magkano naman pag ganito kalaki? Ay, 600 na. Aba, ang laki na, no? Hindi mo nalagyan ng trailing kaya bumabagsak. Ito ba ate yung Red Emerald? Dark Lord. Ah, Dark Lord. Nalilito ako sa mga plants na yan. Parehas kasi ang Oo nga eh. Dark Lord. trade. Pwede ba ate pakiulit? Anong kaibahan ng Dark Lord? At least Dark parang... Lord, bilog ang tangkay. Ah, bilog ang tangkay niya. Dark Lord. 600? 600. Aba, swak na rin talaga sa budget. Yung ganito nyo po, yung bago ninyong Bigonya. 500 man. Ayan, 500. Ang kanilang Pero bagong- bigonya. na Bigonya. Mura. Ay, huwag natin sabihin mura. Kailangan pala mahal. Hindi mo yung comment. Huwag ko na sabihin mura. Hindi, joke lang po ah. At ito, magkano to? Hibiscus, 100. Oh, 100. Ah, talaga, yung ganito yung hibiscus, 100. Aba, kakaibang plants. Binabili ako na ito, pero mas mura ito. 100. Ganito nakatanda yung stem niya, oh. Oo, lalaki na po. Sulit na po yan. Dito tayo. Ito po yung mga ganito niya, magkano? 100. Yung mga ganito niya, nasa white pot na rin naman. Dito tayo sa kabila. Yung ganito niyo pong kalateya, magkano? 100. Kalateya. Rattlesnake. 100 guys. Ang gaganda ng mga plants ni ate ngayon. Maraming bago. Ito po yung mga variegated peace lily. Ito po, 200. Nasa pots na. Ah. Malaki na siya. Oo nga, eh, ang dami na, no? Ano niya na, stable na. Itong maliliit, 100. Yung maliliit po ni ate na peace lily variegated, 100. Ate, ano ba yun? Peperomia ba yun? Yung nakikita ko doon sa kabila. Brown niya. Magkano po yung ganyan? 50 pesos. Wow, 50 pesos. Sino pinakamahalaga? Pang 50 pesos. Dito tayo ikot-ikot. Ate, ano ito? Ayan. Philodendron, angel wings. Magkano po sa inyo yung ganyan? 1,000. 1,000 angel wings. Ito po yung mga aglonema nyo. Ito, 200. 200. Makapal na po. Ito po yung maliliit. 50 pesos. 50 pesos. Ah, ito po yung kalateyang ganito. 50 pesos. Wow, 50 pesos, guys. Ang daming budget meal. Itong polka dots, 30 pesos naman. Ang ganda nito, teka, ba't magpas ako? Magkano yung ganito nyo? Milaloni ata Milaloni. ito. Magkano Milaloni. po? Ito ay 600. Oh, Nasa puting magandang pot na, guys. So, 600. Ayan po. Oh, ang ganda-ganda niya. Ang ganda-ganda niya. Ito po magkano? 100. 100 lang, guys. Ito po, yung Renaissance nyo, magkano sa inyo, Ate Jelly? 600. 600. Yan po kung gaano kalaki. Yung Renaissance na yan. Mahal ito eh. Nalaki yan eh. Ayan po, meron na po kayong 600. Yan ang mga bagong plants ni Ate Jelly. Ito po yung mga ganito nyo, magkano? Brazilian fir, magkano po sa inyo? Uy, 300 guys. Pero, makikita nyo, stable na po yung kanyang stem. Yan oh.
300. Yung mga ordinaryong bigonya nyo, Ate Jelly, magkano? 50 pesos. Pero pag ako pwede ba 20 pesos? Joke lang. Sabay ano ni ate, oh. Sabay oo eh. Joke lang yon. Masyado tayo seryoso eh. Ito magkano to? Ay, 100 pesos. 100 pesos. Kalateya. Parang hindi nakikita masyado yung kanyang ano. Pink stripe. Oo, pink stripe. Yung kanyang tunay na anyo. Dito maliit eh. Oh, yan. Opo. Magkano po? 100. 100 pesos. Ito po yung mga wave of love ni ate. Ang gaganda ng mga pot niya, oh. Ayan guys, oh. Ano po sa laki? Conforme daw sa laki. 600, may 1,000. Ito pag mga ganito, 600. 100. Pag ganun po kalaki, 1,000. Pero kung makikita nyo po yung kanyang mga lalagyanan, ay super ganda na po. May kawa pa. No, yung may kawa, lapit tayo. Parang hinihingal ako. Ang dami kasing plants ni ate. Ayan, oh. Ayan. Ito yung tagwa 1,000 mo, ate. Itong nasa kawa. 800 lang. 800 lang. Yung nasa kawa. Kasama na yung nasa kawa. Ito, 1,000 ate. Diba? Mabili ba ate ang Wave of Love? O yan. Talagang pang koleksyon ano. Koleksyon, malalaki ang bahay. Ay, yung malalaki ang bahay. At least mura ito sa 1,000. Eh dito po magkano to? Sensation ata. Budget meal ata ito eh. Oh, 200 lang. 200. Ito, paano kung maliit ng paso? Ito ay 500 lang. 500 pag maliit ang paso. Ito yung mga itong mga butterfly. Butterfly, 30 pesos. 30 pesos lang kay Ate Jelly. Yung snake plant nyo, Ito ay 50 50 pesos. pesos. Ayun, may mga kasama pang mga ano, yung halamang gamot. Ano ba yun? Ito, napagdiskitahan ko pa. Ayun, pansit-pansitan. Alam mo ako, Ate Jelly, pag may mga tumutubong pansit-pansitan sa akin, hindi ko rin basta-basta tinatanggal. Kasi gamot yan eh. Baka may maghanap eh. Kaya nga eh, totoo. Baka may maghanap, meron tayong maibigay, may maitulong tayo. Ito po, magkano sa inyo yung ganito? 250. Ahay. Ito po, magkano sa inyo to? Yung million. Million ba to? 30 pesos. Yung mga ordinaryong bigonya, ayan, 50 pesos. Nabahari ng 50 pesos. Ako, naku, hindi ko napansin si Yuka. Si nagmamagandang Yuka. Magkano po? 800. 800 guys. Taas na siya. Ano pala ang mga presyo ng Yuka? Basta po mga ganyan variegated. Kasi merong yuca green lang. Oh, may Yukang green lang. Ayun, mura yon. Talagang ano, common lang. Ito variegated, 800. Ito ate, magkano sa inyo to? 200. 200. Ate, anong ID nito? Cypress. Cyprus, 200 lang kay Ate Jelly. Isama nyo na rin tong Mickey Mouse ni Ate Jelly. 20. 120. Ayan, 120. Paano kung may tumawad 100? Sabay ganun. Yan naman tayo. Ate, ito magkano to? 100. Ano ba to ate? Silver aglaw. Ano na ba to? Yung stable na? Naiinitan lang no. Kaya itong mga monstera nyo. 300. Uy, monstera. Ate, local to? Thailand. Thailand? Hindi nga. Ito. Hindi lumalabas pa yung ano no. Bago pa lang siya. Baby pa. Kaya. Oh guys ito. Thailand talaga. Monstera. 300. Ayan Bago lang po kasi. Yan. Baby pa daw. Baby pa siya. 300. Ito po magkano sa inyo to? 500. Pinakamalaki. Ang kapal na kasi. Amazonica.
Ayan, ang dami niya na pong suloy. Ito po, yung pinakamalagong aglonema, pag ubod ng kapal. Oh, pag ganito na. Ayan, ang dami ng ano. Ayan guys, ang dami na yung 1.5. Ate, ano bang aglonema to? Pink coaching. Pink coaching, 1.5 na. Pag ganito po sa inyo, magkano? 100. 100 lang. Ito po yung perm nyo. Ay, 600. Nakalagay na sa magandang. Patukin natin. Matibay na paso. Ito po yung perm. 50 pesos. 50 pesos. Ayun ang pinakamahalaga. 50 pesos. Nadaanan ko na naman si Calathea. Ito ate, magkano si ganitong Calathea? 100. Nadaanan ko na naman to si Jesus. Mura ha, 500. Mga bago ni ate to. Sagittarius. Ito, yung Sagittarius ni Ate Jelly. Ate Jelly, magkano sa inyo? 250. Ganda. Meron din pala si ating budget meal ditong Sagittarius. Ako yan, 50 pesos. 50 pesos. Wow, 50 pesos. Ayan, naku, kung di lang kami nakamotor. Nakamotor. Wala si Madir. Ito. Magpapalaki. Oo nga eh. Ito guys, oh. Ulitin natin. 50 pesos. Tawag na kayo kay Ate Jelly. Ito po, magkano sa inyo yung ganito? 400. 400 lang guys. Kahit may mga pat na, no? Opo, nakapatsin. Wow. Stable na. 400. Ito po yung mga ganito nyo. So, 50 pesos. 50 pesos. Pati po ito. Opo. Ano to? Beauty. Thai beauty, 50 pesos. O sige, okay na to. Pang 50 pesos lang tayo. Minsan ano to eh, mas mahal pa eh. O di ba? Pagkano mo yan, ah? Oo nga eh, basta wag natin palusawin lang. Yun na naman tayo eh. 50 pesos. Ate, ito ano to? Thai beauty rin po. Wala pa lang siyang ano. Pareho lang sila. Sige, dito mo tayo sa kabila. Kahit pa paano yun ang napili ko. Ito yung Calathea nyo. Yun na, 50 pesos. 50 pesos. Pamura ng pamura ang ano no, Calathea. Dito tayo guys sa kabila. Ikot na naman tayo yung mga friends ni ate. Yun o, ang dami. Yan guys. Na-vlog ko lang uli sa Ate Jelly kasi napakadami niya ring bago ngayon. Yan. Marami siyang reel, tsaka marami siyang budget meal. Ito po magkano sa inyo? 100. 100 lang yan guys. Ayan. Isama nyo na po ito. Magkano to? 100. Ayan, itong mga aglonema. Silver ni ate. Pati itong mga pangkaraniwang ano, bigonya ni ate. Magkano ate? 50 pesos. Ayan, mamili na lang po kayo. Mga mahihilig din naman sa bigonya. Ito po yung ganito nyo. 20 pesos. May libreng perm pa. Ito popcorn magkano? 50 pesos. 20 pesos din. Ayan, mamili na lang po kayo. Ito pong mga singonium. Yung 3 for 100. Ayun, pinakamaganda. 3 for 100, sigonium ni ate. Ito po, magkano sa inyo to? 50 pesos. 50 pesos. Rurot nyo ate. 50 pesos. 50 pesos. Dito naman tayo. Sa mga Doña Carmen. Doña Carmen. 50 pesos. 50 pesos din po. Nanginginig pa yung kamay ko. Yan o, 50 pesos. Yung ganito pong Calathea nyo. Ay, 70 pesos. 70 pesos. Atlas. Diba? Ang ganda. Ito ate, 3 for 100 din. 100. Pati itong red saya mo, Ito ay 50 pesos. 50 pesos. Itong mga balon-balunan nyo, 3 for 100. 3 for 100. Ito bang palmera mo ate, binibenta mo ba to? 250. 250. Ayan po yung mga nakasabit nyo. Magkano po ang mga... kasi to. Ay, 100. 100. Variegated ano yan ate? Wandering Jew. Oo, Wandering Jew. Hindi ko masyadong makita eh. 100. Pero po yung mga doon sa kabila, eto oh, mga spider,
Spider, 50 pesos. 50 pesos guys. Ayan. Pati ito yung 50 pesos. Magkano yan ate? 300 po yung... 300. Ito guys maraming pagpipilian. May 500 si ate na super last. Ito 300. Pero meron siyang pinaka budget meal 100 hanggang 150. Ang ganda no? Galing. Yung pinaka maganda yung maraming mga budget meal. Lakad na naman tayo dito. Ito ate, magkano sa inyo to? 3 for 100. Ito mga to? Ito po ay 50 pesos. 50 pesos. Kalateya. Ang mahalaga dito, meron pala si ating 50 pesos nito sa Guitarius. Hanggang doon, 3 for 100. Ito, yung mga kalateyang ganito. 50 pesos. 50 pesos. Yan na naman tayo nanguna. Ang tiplan po. Lang, 100, Wow. may 50. May maliit 50. May maliit 50, yung malalaki. Pati po yung green na yon. Opo. 100 guys, ang kakapal. Ito po, magkano sa inyo to? 300. Ito. Spider ba to ate? Black Spider. Black Spider. 300. Ito maganda to. Ayan. Magkano sa inyo to? 150 sa inyo to. Yan, may English Ivy sila. Ito po, Dito po, 3 for 100. 3 for 100. Ang dami nyo rin pong mga ipesia. Kaso na ano na sa ulan. Oo nga no, natunaw sila. Buti yung akin hindi masyado. Lumago-lago na. Oo, hindi pala to dapat mauulan na ng gusto no. Buti marunong na ako mag-alaga. Sabay ganun no. Hindi nga eh. Nakailang bili rin ako ng ipesia bago talagang umano sa akin eh. Ito po, magkano sa inyo to? Budget bill po na banana strap 100. Okay. Meron din pala kayong budget meal. 2 piraso lang siya, no? 1, 2, 3. Paunahan na lang po. Malaki na. Ayan, malaki na. 100 lang. Ito po ay ano, Ah, 300. 300. Ang dami na siya. Madami na siyang suloy. Ano po, banana? Banana stripe. Banana stripe. 300 po ito. Pero ang dami niya na pong suloy. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Dito naman, tag 100. Basta itong mga kaledium mo ate, yung mga ganito, 3 for 100. 3 for 100. Itong alocasia, ayan o, 50 pesos. 50 pesos. Pati po yung Goto Cola, Ayan po, 30 pesos. 30 pesos. Ang ganda. Ito, ganito po kalawak yung lunch ni Ate Jelly. Ayan po. Mamili na lang po kayo. Marami po siyang mga bago. Andun sa unahan. Ito yung kabuuan ng garden ni Ate Jelly. Ang dami niyang bago.